Yan ba yung gamit natin sa pag-vlog? Where it all started sa drone. Diyan kami nakakaroon ng maraming first later and ito na si GoPro sa 360 Xiaomi or yung mga bigla ang kuha. And of course, ay kakakabiyos. I think that's it. Yung mga ginagamit namin. And for editing. For editing is Filmora, Premiere, or sa 360 Studio. Ano yung mas madaling gamitin? Ayan, may Canva na. Yeah, Premiere Pro, tapos meron pa iba mga DaVinci and others. Depende sa laki ng size ng video. So, ayun.